Hi guys! Welcome back to my channel. So yeah, share ko lang sa inyo ang aming first day of opening ng aming maliit na tindahan. Yan pa lang ang aming paninda. Ito. Avocado, santol, ano ba yan? Peras, apple at saka grapes. Yung nasa likod ko, hindi yan ukay-ukay. Yan na yung labahin namin. So yan ang aming price list. Sana soon madagdagan pa. At sana maraming bumili. May nagtatanong-tanong pa lang pero babalik daw sila. Yun lang naman. Ano pa daw? Life update. Life update. Hindi na tayo nakapag-makeup. Hindi ko kaya. Hindi ko pa mahanap yung inspiration na gagawin ko. At lagi akong masakit ang likod. Kaya hindi tayo nakapag gawa ng makeup look. So yan. New beginning. Itong cart na to, iniwan to sa amin ng dating may-ari ng bahay. Ayan. Kaya meron akong magagamit. Dream ko talaga yung magkaroon ng maliit na tindahan eh. Bali, nag-start talaga ako online selling ng mga kung ano-ano. Tapos fruits, yan. Sa fruits talaga kami ngayon nagpo-focus muna kasi yun ang syempre kailangan ng tao tsaka yun nahanap nila sa akin. And then syempre, dahil maganda pa rin yung may pwesto, yan. Dream come true na meron kaming pwesto. Paglalagyan ng mga tira-tirang, hindi naman tira-tira, yung syempre, pagka, hindi lang siya yung nakabox, kasi dati nakabox lang lagi siya sa loob ng bahay. Lalabas lang siya kapag may deliver na pag may umorder online. Ano ba ito? Para hindi maulanan yung mga aming product. Ano? So yan, tsaka kagandahan kapag ganitong may tinda-tindahan ka. Habang naglalaba ako, nakakapagluto ako, diba? Dito ko lang sa bahay. Itayin mo lang may bumili. And then, kikita ka na. So yan, yung aking model, tagabantay na siya ng tindahan ngayon. Mantay lang, di ba? Paano nang ginagawa niya. May yelo din kami, ayun, tsaka sabon. May sabon din kami, Happy White, yes. Bili na kayong Happy White. Bali, ang asawa ko ngayon ay nasa nag-deliver siya ng avocado kasi may order kanina. So yun, ganun lang naman yung routine ng aming maliit na business. Yan, nawa pagpalain at lumago. Yan guys, maglalabas si mama. Tayo ay nagpapahangin. Antayin lang natin si Papa at malapit na daw siya. Barbie. Paper burger si mama. Avocado. Avocado pala. Avocados. So, pili na kayo. Bili na lang kayo sa Shopee or sa iyo. Ayan na nga pala si Papa. Ayan. Ano si Papa? Ayan na. Look. Hi pa. Nagbablog ka? Yan, nagbablog ka kami. Bako nasunod. Ano pa yon yung favorite natin? Adobo. So, bye-bye na. TikTok na ako. Bye. So yan. Hope you like this video. Next time, update ko ulit kayo sa susunod na mga kabanata ng aking buhay. Yung mga gusto order dyan, order na kayo. Nag-deliver din kami. Yan, ang aking asawa magdi-deliver sa inyo. Siyempre, may delivery fee tayo. Yan. Bye-bye! Yung kalimutan mag-subscribe. That notification bell para updated po kayo sa mga susunod na mga video. Bye-bye! Bye.